Good afternoon po sa ating lahat. Ako po si Benison Estareja from the Weather Forecasting Section. And magbibigay po ulit ako ng update for Typhoon Nina as of 2 p.m. So kanina pong alauna ng hapon ay namataan ang sentro or mata ni Bagyong Nina sa vicinity ng Lubang Island, Occidental Mindoro. Ang maximum winds po nito, 130 km per hour pa rin, malapit sa gitna. At ang gustiness, is nasa 215 kilometers per hour. Sa ngayon po ay kumikilos ito west, uh it's actually west northwest, sorry po. 20 kilometers per hour. And ito na lamang po yung ating mga tropical cyclone warning signals, mas nabawasan pa po. Dito po sa may area na to ng vicinity ng Lubang Island nandito po yung bagyo. So mas kumonte, nawala na dito yung mga signal sa May Bicol region. Okay, so dalawa na lamang pong lugar ang nasa Signal Number 3, the western portion of Batangas and the northern portion of Occidental Mindoro kabilang na ang Lubang Island. Apat na lugar naman po ang nasa Signal Number 2 sa ngayon, Oriental Mindoro, rest of Occidental Mindoro, Cavite and the rest of Batangas, the eastern portion. And finally, sa Metro Manila po, nagsignal number one na lamang tayo, gayon din sa Rizal, Marinduque, Laguna, Bataan, Southern Zambales, Southern Quezon, and the Kalamian Group of Islands. So ito po yung pinakahuli nating na track kung saan base po dun sa ating track after niya maglandfall dito sa Maylubang Island which is the number 8 na lugar na naglandfall siya ay uh, mababa na yung chance na mag pa to anywhere near the southern zone area and posibleng nga na magtuloy-tuloy na ito west-northwest dito sa may West Philippine Sea. At kung mapapansin po natin, within 24 hours, posible na bumilis siya. And after that, after 24 hours, posibleng na itong uh, malapit na sa may powerline natin and by morning of December 28, Wednesday, ay nasa labas na ito ng ating Philippine Area of Responsibility. So i-take note din po natin, ito yung mga landfall areas nitong si Bagyong Nina for the past almost 24 hours. 6.30 po ng gabi kahapon, nasa may bato katanduanes po ang sentro ni Bagyong Nina. Then, 9.30 po naman ng gabi, nasa may Sagnay, Camarines Sur. And then, nagkaroon din po ng pangatong landfall dito sa bayan ng San Andres, sa Quezon, alas 2 kanina ng madaling araw. 4.30 naman ang umaga, nandito naman sa may bayan ng Torrijos, sa Marinduque. The number 5 landfall, sa may uh, Isla Verde. Ito po. Verde Island, Batangas City, kaninang 9.15. 10.10 ng umaga, nasa may Tingloy Island, Batangas, ang sentro uh, ni Bagyong Nina. Yung pampito po natin, Kalatagan, Batangas, 11.40 ng umaga. And finally, alauna ng hapon ngayon sa May Lubang Island, Occidental, Mindoro. So ito na lamang po yung mga ina-expect natin within the next few hours. Stormy weather pa rin yung mararanasan sa mga areas na nasa, yung mga lugar na nasa Tropical Cyclone Warning 3 and 2 while rains and occasional gusty winds ang mararanasan dun sa mga nasa signal number one. So, ibig sabihin po ng stormy weather, meron pa rin mga moderate to heavy rains na mararanasan dito sa western portion of southern Luzon, sa Lubang Island and dito nga sa may western portion of Batangas. Posible pa rin po ang flash floods and landslides sa mga nasabing lugar. Dito po sa Metro Manila, makakaranas pa rin tayo Uh, ngayong araw na mga light to moderate rains and thunderstorms so posible pong mawala na yung rainfall warning natin kanina sa Metro Manila na yellow gayon pa man yung mga meron pa po tayong signal ay bawal pa rin pong pumalawod doon yung mga kababayan natin pero syempre po dun sa may Bicol, parang pwede na po eh um since tinanggal na doon yung warning signal and habang for the next few hours posible pong matanggal na rin yung gale warning doon sa ibang lugar And finally, inaasahan nga po na lalabas ito ng par by Wednesday, December 28. So yun lamang po ang update natin for today, uh, for this 2 p.m. Question po. Sir, um, na po ba siya na sa ngayon po ay uh, almost nasa labas na siya ng landmass. No? Nandito siya kaninang alauna sa Maylubang Island. And we're expecting na nga na it's approaching, it's gonna stay in the West Philippine Sea, moving west northwest po. So definitely po, we're expecting improved weather naman, especially by tomorrow, dito sa may southern Luzon. And uh, ma maintain pa rin naman po yung magandang panahon dun sa parting Visayas and Mindanao. Medyo cloudy lamang dito sa may parting western portion of southern Luzon, such as uh, Mindoro and parts of Batangas. But nonetheless, po, improving na talaga yung weather natin. Sir, kind of Kung pag-uusapan po natin yung mga pag-ulan, masasabi po natin by mamayang gabi ay kokonti na lamang yung mga lugar na magkakaroon ng mga pag-ulan. Pero kapag yung maaliwalas po na panahon, yung almost clear skies, Pwede po by tomorrow maranasan na hindi lang dito sa may Bicol region, kundi pati halos buong Calabarzon po. Um, posible na rin po siyang mas maaga makaalis kung papansinin po natin yung ating latest track po natin. 11 a.m. by December 27, nandito na po siya. So kung depende po sa galaw niya, no, kung gumalaw ito westward pa, so mas mapapaaga pa, posible by gabi po bukas, eh, nasa labas na ito ng par. Pero meron po tayo na forecast dito na posible siyang sumubsob ng bahagya, kaya medyo tatagal pa siya. Pero um, by tomorrow morning po talaga nasa labas na siya ng par. Uh, ano? ay sorry po. Wednesday morning. Sorry, sorry. Opo, especially kapag ganito po. Um, and since yung lawak naman niya nasa 400 kilometers lang, so hindi na po ma mahagip pa ito ng cloudiness ang Luzon. Any more questions po? Okay, so if wala na pong questions, ang susunod po na update natin ay alas 5 ng hapon. Salamat po.